Nakauwi na po ako. Ma, nakatulala ka lang dyan. May problema ba? Hindi, wala. Hayaan mo lang ako, may iniisip lang. Kumain ka na ba, Ma? Oo, kumain na ako. Maghain ka na lang dyan. Sige po, Ma. Magbibihis po muna ako. Anak, sandali lang. Bakit po, Ma? Maxine, kasi... Kasi? Sabihin niyo na po. Anak, natanggal kasi ako sa trabaho. Po? Bakit naman po? Nagbawas kasi ng mga empleyado dahil medyo nalulugi na raw ang kumpanya. Sabi nila, hindi naman ako ganun kagaling at medyo may edad na. Kaya ayun, isa ako sa natanggal. Anak, alam mo naman yung hirap natin sa pagpapaaral sa'yo, di ba? Maxine, pwede bang huminto ka muna sa pag-aaral? Ano? Ma, hindi naman pwede yun. Alam niyo naman na gusto kong makatapos sa kolehiyo. Ayoko magaya sa mga pinsan kong nagsipag-asawa na lang. Mataas ang pangarap ko. Ma! Pero anak, wala tayong pagkukunan. Hindi ka naman natanggap sa scholarship. Isa pa, magiging problema natin ang pamasahe at pangbaon mo. Ngayong wala na akong trabaho. Gusto ko rin makapagtapos ka, pero sa sitwasyon natin ngayon, siguro mas magandang magtrabaho ka muna. Hindi! Ayoko! Hindi ako hihinto! Pero anak, Basta ayoko! Dear love, alam ko sasabihin niyo, makasarili ako. Dahil hindi ko man lang isinaalang-alang ang sitwasyon na meron kami. Bakit ba? Pero masama bang mangarap para sa sarili? Masama bang ipaglaban ng pangarap? Hindi naman, di ba? Second year college na ako at consistent din sa Lister. Ayoko namang mawala na lang ang pinaghirapan ko. At ayokong magaya sa mga pinsan kong mas ginustong magbulakbol. Kaya naman sa sobrang sama ng loob ko, sinubukan kong gumamit ng dating app. Hindi para lumandi tulad ng iba, kundi para maglabas ng sama ng loob sa hindi ko kakilala. Hanggang sa nakamatch ko at tuluyang nakausap si Dennis. Nasa 40s na ang edad niya at kasalukuyang nagtatrabaho sa New York. Pero kahit na ganun, hindi ka maiilang kausap siya. Matipuno si Dennis at talagang di na niya kailangan pang gumamit ng filter para nang maging pogi. Bukod dun, magaan ang loob ko kapag kausap siya. So, college student ka na pala. Opo. Huwag ka na nga magpo. Kuya Dennis na lang. You're making me old with that po. Or just call me Daddy. Nako, totoo ba, Daddy? No, just kidding. Basta, Kuya Dennis na lang. Hindi po kasi ako sanay. Hindi kasi ako sanay na hindi gumagalang. Alam niyo na, parang ang bastos pag hindi ako nagpupo sa inyo. That's okay. Di, bastusin mo ako. Ha? Joke lang to naman. Anyway, kaibigan mo naman ako kaya kahit tawagin mo na lang akong kuya. Anong year ka na ba sa college? Second year. Kaya lang, What? kasi gusto ni Mama na tumigil na muna ako sa pag-aaral. Tumigil? Bakit naman? Sayang naman kung hindi mo ipagpapatuloy. Wala na raw kasing magpapaaral sa akin. Natanggal kasi sa trabaho si Mama. Kaya ayun, malungkot. Ganun ba? Oo, ewan ko ba? Kahit gusto kong magpatuloy pero parang ayaw makisama ng panahon. Kung gusto mo talaga, pwede naman kitang pag-aralin. Kuya? Ang sabi ko, pag-aaralin kita. Scholarship ba? Huwag mo nga akong biruin. Masama na nga ang loob ko, dinadagdagan mo pa. Totoo nga. Di ako nagbibiro. Willing akong pag-aralin ka. Wala naman akong anak o pamilyang sinusuportahan. Mag-isa na lang ako sa buhay. Kaya para saan pa ang malaki kong ipon kung hindi ko naman mapapakinabangan, di ba? Seryoso ba? No joke? Swear to God? Oo nga, promise. Baka naman may kapalit yan.
Na, Ilan na bang naging scholar mo at parang hindi ka nag-hesitate na mag-offer ng ganyan? wala pa. Ikaw pa lang. Basta, pagbutihin mo lang pag-aaral mo. At magiging maganda lang ang grado mo sapat na yun para sa akin. Talaga? Wala nang bawian? Oo. Kuya, thank you! Hulog ka ng langit! Oh, basta, pagbutihin mo ha. Oo, promise! Hindi ko sasayangin ang opportunity na to. Sasabihin ko rin kay Mama ang good news. For sure matutuwa yun. Good. Make me proud. Sa tulong nga ni Kuya Dennis, nakapagpatuloy ako sa aking pag-aaral. Wala akong pinroblema sa aking tuition, allowance, at sa lahat ng bayarin sa school dahil sagot lahat to ni Kuya Dennis. Ang tanging ginawa ko lang ay mag-aral ng mabuti. Sa kabila ng lahat ng to, nagtuloy-tuloy ang aming komunikasyon sa pamamagitan ng video call. Mali na naman. Paano ba to? Bakit hindi ko maintindihan? Bakit ba hindi ko mabalance? Ano ba yan at bakit problemado ka? Hindi na maipintang mukha mo. Pumapangit ka tuloy. Ito kasing isang subject ko hindi ko maintindihan. Hindi ko malaman yung error dito sa bank reconciliation ko. Intermediate Accounting 1? Oo, 2 oras ko nang iniintindi pero parang walang pumapasok sa isip ko. Nakatitig lang ako sa mga number at hindi gumagalaw. Nakakainis! Paano ba to? Alam mo ba to, kuya? Aba, syempre naman. Alam mo, nagtapos rin ako ng accountancy. Talaga? Oo nga. Kaya nakalagay sa pangalan ko merong LPT, MBA at CPA. Nakakainggit naman. Parang basic lang sa'yong magkaroon ng alphabet sa pangalan mo. Sira, huwag kang mainggit. Kaya mo rin naman to. Pwede bang tulungan mo ako dito sa subject kong to? Naguguluhan na talaga ako. Kahit yung iba, hirap na hirap sa subject na to. Baka mapashift ako ng course dahil dito. Madali lang naman yan. Kalmahan mo lang. Kailangan mo lang tong tandaan. Kapag receipt yung error, like over receipt siya, minus ang ilalagay mo. Kapag naman under receipt siya, plus. Ngayon, sa disbursement naman tayo. Kapag over disbursement, plus. Kapag naman under disbursement, minus. So, ganito ang example niya. Isesend ko through picture. Tingnan mong mabuti. Ay, pang matalino pala. Mabuti na lang talaga at nakilala mo yung Kuya Dennis mo. Kundi mapipilitan kang tumigil sa pag-aaral. Kaya pag sumikapan mong makatapos, anak ha? Siyempre naman, ma. Kaya biyaya talaga ang pagdating ni kuya. Ilang taon na ba yung kaibigan mo? Kaka 40 lang, ma. Wala ba siyang pamilya? Sa kwento niya, ma, wala. Wala rin naman siyang nababanggit na kamag-anak. Basta ang alam ko, nag-focus siya sa pagtatrabaho. Ba't hindi siya nanligaw? Mahirap pa naman na walang katuwang sa pagtanda. Tignan mo ang hirap ko sa pagpapalaki sa'yo. Kung hindi lang ako iniwan ng magaling mong ama, siguro maayos ang buhay natin. Hindi ko rin alam, ma. Siguro wala pa sa isip niyang mag-asawa kaya nag-focus na muna sa career. Sabi niya nga, sa laki ng ipon niya, hindi na niya alam kung anong paggagamitan. Sayang naman. Alam mo anak, Po, sabihin mo sa Kuya Dennis mo na kung kailangan niya ng asawa, nandito naman ako ha. ma! O bakit? Wala naman akong asawa. Libreng-libreng kumerengking sa iba. Nakakadiri kaya. Tumigil ka nga. Ang tanda mo na, ma. Ang laki na ng wrinkles mo. Makatanda naman to. May wrinkles man o wala. May asim pa naman ang mama mo. Wala akong marinig. Ay nako, Maxine, darating ka rin dyan. Wala pa sa isip ko yan, ma. Naging mabilis ang oras at mas nakapalagayan ko pa ng loob si Kuya Dennis. Mas naging close kami at mas lumalim ang ugnayan namin. Kuya, may itanong ako. Ano yan?
bakit nga ba hindi ka nag-asawa? Gwapo ka naman. Mayaman. Kaya bakit hindi mo naisipan humanap ng makakasama sa buhay? Alam mo, ginawa ko na yan. Pero lampas na yata yung edad ko sa kalendaryo para dyan. Hindi naman siguro. Alam mo ang sabi ni Mama, Oh, ano? sabi niya, mahirap daw tumanda na walang katuwang. Tama nga naman. Hayaan mo, may hinihintay naman ako. So meron na kuya? Oo, Kikilatisin natin yan. sabi mo yan ha? Oo! Sisiguruhin nating hindi kanya sasaktan at mamahalin kanya ng pagmamahal na deserve para sa'yo. Sarap naman nun. Siyempre naman! Dear love, habang tumatagal, palapit na ng palapit ang aking graduation. Sa loob ng 2.5 taon tinulungan ako ni Kuya Dennis sa lahat ng gastusin at maging sa mga allowance na kusa naman niyang ibinigay. Kaya ngayon mararating ko na ang tagumpay na aking inaasam. Hanggang isang gabi, habang nag-uusap kami ni Kuya Dennis tungkol sa nalalapit kong graduation nabanggit niya ang isang bagay na talagang nagpagulat sa akin ng husto. Kuya, ngayong malapit na ang graduation ko, balak mo bang umattend? Pwede naman. Gusto mo ba? Siyempre naman, kuya. Matagal na tayong magkakilala at magkaibigan pero hindi pa kita nakakasama ni minsan. Ang layo mo kasi. Kaya nga Maxine, Bakit, kuya? may tanong ako. Ano naman yan, kuya? Alam mo naman na 40 na ako, diba? Oo, kuya. Bakit? Napag-isip-isip ko na tunay ngang mahirap tumanda ng mag-isa. At dahil nandyan ka, na palagi kong nakakausap, kilala na natin ang isa't isa. Hindi naman siguro masamang maningil. Kuya? Anong ibig mong sabihin? Maxine, pakasalan mo ko. Ano? Anong sinasabi mo? Kahit dito man lang makabawi ka sa pagpapaaral ko sa'yo. Kuya, wait lang. Sinabi mong walang kapalit ang pagtulong mo. Oo nga. Pero matanda naman na ako. Madaling mamatay. Gusto ko nang makabuo ng pamilya. At ikaw lang ang gusto kong makasama. Napamahal na ako sa'yo sa tagal nating magkakilala. Tinanggap ko ang mga flaws at imperfections mo. At sana ganun ka na rin sa akin. Hindi. Pero Maxine, Kuya, hindi ko kaya. Papatayin ko na tong video call. Maxine, sandali. Mag-usap tayo. Bye! Bakla! Wala naman palang sabit. Wala ring masasagasa ang pamilya. Binata! Kaya bakit hindi mo tatanggapin? Bes, kaibigan lang ang turing ko sa kanya. At isa pa sabi niya walang kapalit ang pagtulong niya. Ang ginagawa niya. Pero ano to? Nagtiwala ako. Naniwala ako dahil akala ko na sadyang mabait siya kaya niya piniling tulungan ako. Pero nagsinungaling siya. May balak pala siyang ganito. Bes, palay na ang lumalapit sa manok. Ano pa bang gusto mo? Oo nga't nagsinungaling siya, pero hello! Bes, lahat ngayon may bayad na. Wala nang libre papunta sa success. Mabuti nga't hindi ka binastos dahil maayos kanyang inalok ng kasal. Magalang. Aanihin mo pa ang bata pero babaero naman. Kung ako sa'yo, tatanggapin ko na ang offer. Pero Bes, Bes, isipin mo makakaahon na kayo sa kahirapan. Kaya mo nang gawin ang lahat ng gusto mo. Ang kulang na lang matutunang mahalin siya. Yun lang. Piliin mo ang bagay na makakaganda ng buhay mo at ng pamilya mo. pero Bes, intindihin mo naman. Bes, ano ba? Kung tuktukan kaya kita. Gusto mo bang makapangasawa ng tambay na papakainin mo? Yung mabisyo? Yung batugan? O sa taong mahal na mahal ka at kayang ibigay ang mundo? Isang matandang Prince Charming yun, ho? Ang sabi nga ng iba, di ba? MMM. Matandang mayaman na madaling mamatay. Bes, praktikalan na ang sistema sa mundo. Gwapo na, oh. Mayaman. Matanda nga lang. Pero kung may katangahan ka, i-reject mo. Dear love, aaminin ko,
Naguluhan ako sa tunay na nararamdaman ko. Gusto ko ba siya dahil kailangan ko siya? O dahil mahal ko siya? Natatakot ba akong mahusgahan kung sakaling maging kami dahil sa agwat ng edad namin? Basta ang alam ko, gagawin kong lahat maabot ko lang ang pangarap ko. At ngayon, may bigasan na ang nanay ko sa Pilipinas. Habang ako, nandito na sa New York at tuluyang naging may bahay ni Dennis. Sinusubukan na rin naming magkaanak. At kung tatanungin mo ko kung masaya ba ako sa naging desisyon kong maging kami ni Dennis? Ano sa tingin mo?